pinag-uusapan natin na magre-reflect ba here onto Twisted Minds as ONIC is just finding one more game win to ensure a sweep dito sa match natin. Yep. And in addition, we were talking about early game para sa ONIC Philippines. Nandun yung Harley, so it is to be expected. Pero yung Bruno na kanilang magiging pick-up dito would probably give a hard time para dun sa Claude na gagamitin itong si Owl dahil nga mana-centric na yung Claude na ito. So this is gonna be the first time in MPL PH na makikita natin yon. So how will Owl adjust to that situation? Well, alam natin na napakalakas na isang Bruno sa laning stage. So yun sigurong maganda dito para sa the ONIC. And honestly, sobrang gumanda yung Bruno pick, lalo na dun sa last pick na Hilda. Kasi yung Hilda, it counters this Harley. Pero eventually, masasaktan na yan sa DPS ng isang Bruno. Oo, he just needs time kung sakali. And for Twisted Minds, yung oras sa umpisa talaga ang ating mas binabantayan. An early poke around here for Sean and Kaloy. Present day mobility, ito ngayon expect natin na pros kapag may Kagura ka. But eventually kasi, mahahuli ka rin. Hindi yata nila inasahan na magiging ganito kakati yung damage. It's gonna be a 1-for-1. Bumalik. Pero ang nangyari, si Super Prince yung nakakuha ng kill para sa ONIC, samantalang sa kabila, it's Kaloy. Sobrang ganda nung pinapakita dito ni King Kong. Nagiging importante. At syempre si Sean na rin na nakikipagsabayan talaga. Tingin ko, mas masaya dito ang ONIC dun sa First Blood. Oo, lalo na nakita natin lahat sila ay nakikinabang ng husto. But to go back, no, nakita naman natin yung efficiency kasi ni King Kong talaga mag-sort out ng perfect target sa members ng Twisted Minds. Ang laking problema, but they have a way naman para mapigilan tong Harley. Proactive din kasi yung ginagawa na approach ng parehas na teams. Maraming aktibidades na nangyayari doon sa bandang gitna. But now they're gonna be transitioning para sa pinakaunang pagong ng laban na ito. It's gonna be Brusco, terrifying, actually immobilizing. Anything is not possible anymore para dito kay Kaloy dahil siya ang babagsak. -1 na naman para sa Twisted Minds at si Lanzo naman ang kakapit sa damo para kahit paano makapag-regenerate ng kanyang buhay. It's gonna be FP na kahit paano makakuha ng turtle. It's gonna be a Nasho Umbrella Flea para makatakas si Sean. Nagamit niya na rin yung overturn at si Lanzo ay mag-e-escapo na rin. It's gonna be Twisted Minds actually getting an objective. Lanzo showing us kung bakit lamang ang Hilda at bakit nila nilasmik yan. Nakita natin na hindi siya mahahawakan ng isang Harley. Walang DPS sa kanya. And of course, sa Valentina, tatangkihin lang niya yung damage all throughout. Nakita naman natin for Twisted Minds na dinance around nila. They just waited for the perfect timing. And mas nakabuti rin kasi yung nag-retribato doon na MP The King getting the first turtle. Habang si Brusco naman, overtime mabilisan lang. Napipick off. Again, this is the advantage na hawak ni Sean yung Kagura. It makes it so much easier para ma-burst down niya yung kanyang kalaban kahit na gano'n pa kakunat yan. And in fact, baka nga hindi pa siya ganun kakunat since early game pa lang no Marcel. Yep. Ang ganda nung idea din ng Twisted Minds, no? Parang meron silang penetration and burst damage laban sa isang low HP hero na makunat nga lang talaga. That's Brusco, the Marcel. At 2 deaths on the Marcel, at the 3-minute mark, nako, hindi magandang signo stop para sa side ng ONIC. And that's why they need to be really careful nga dito sa mga sudden in and out ni Sean. For Twisted Minds naman, we've mentioned yung timeline naman onto the early game talaga ang ating tinitignan. Kung kamusta nga ba sila later on pagka nag-clash ulit onto the turtle. Looking at it right now, it's actually ONIC Philippines na gusto sanang makapag-engage. Kung hindi gumana yung targeting nila sa may bandang itaas, gusto nilang mapuruhan ay walang iba kundi itong si Owl. Pero hindi rin naman papalagang Twisted. They're gonna stay under their base. So parehas na naman na walang nagalusan. Tsaka may part doon na parang sila na yung naghahanap ng gulo instead of ang Twisted Minds ang laging hanap at nag-i-initiate onto Brusco. So now, nasa-appreciate natin na nagbago ng ikot ang ilang mga members ng ONIC and that just before the second turtle will respond dito sa mapa natin na maagang tatauhan agad yung may left bush mid nila Sean. Okay? May ginayang tsunami slam if ever.
Ready for setup dito ang ONIC Philippines habang si Lanzo naman ay naghahanap pa rin ng great hiding spot dito laban sa Super Fam. There's gonna be Kirk na ang hahanapin ay walang iba kung desisyon. Wala pa yata siyang paraan para makatakas pero nakatakas sa tulong ng payong. So now, most of the ultimates have already been used by ONIC Lanzo sa Philippines. likod. Ilipat na naman sila. Tsunami Slam, may bibitawan na naman kasama ng Throne of Ruin. It's gonna be A-OK. Nasta na naman yung pagong at mukhang may oras pa para kay King Kong. Nakunin yung pagong. Great skill assessment. Habol. Management ngayon si Kaloy naman ang kanilang target pero napakaganda connecting the dots sa ONIC Philippines. Wow! And makakapag-invade pa ata sila or at least just scout out where MP the King is. Dahil kay King Kong at most importantly, nakita din natin yung pag-irit naman ng mga members ng ONIC Philippines. Brusco able to catch, Kirk also nakatalo na sa likuran. Yun nga lang na sobrang nag-overheat dito sa may top lane. That's under the turret. And for Twisted Minds, sabihin man natin na sobrang ganda na nakuhang advantage ng ONIC. Pero kung numbers kasi ang pag-uusapan, hindi pa naman ganun ka-establish yung lead in terms of gold and kills dito ng ONIC. Nararamdaman na rin Pero masakit. ni Owl yung damage output. Sasalubungin pa siya nitong si Brusco. So again, not an easy life para kay Owl in the first 5 minutes. Especially kakapit lang ng Thunderbelt nito ni Brusco. Gusto na talagang ihampas. Oh, Protektahan mapipilitan. sana. Still A-OK. Itong si Owl pero mapapakaway siya. Nandun Sean naman sa si likod. Sean. Gagamit na naman yin yang overturn pero wala siyang tatamaan sa pagkakataon na yun. It's gonna be another stun. Si Kaloy na naman na maiipit. Si King Kong Abang nasa na! bandang likuran. It's ONIC dissecting Twisted Minds completely. That's just too much. Tag team mula sa ONIC, pinagpasahan yung kanilang mga nakakalaban din napakaganda namang pagka-dive noon. But of course, Savero dealing so much damage dun sa teamfight na yun. King Kong ang tumapos. At ngayon, threat na mga members ng ONIC. Yup, na yung kanina, parang mukhang tabla, Wolf, pero ang di napapansin ng Twisted, nakakapag-farm ng usot, masakit na rin kasi sa Savero. Kami yung power spike bigla out of nowhere ng isang Marcel. Nung nagkaroon siya lang siya ng Thunderbelt, bigla na siya nagda-dive-dive ng sobra-sobra. Last time na namatay siya, 0-2 pa siya. Wala pa masyadong assist. Ngayon, with just the Thunderbelt, it's enough para magkaroon ng opening ang ONIC na makakuha ng lead sa ngayon. Tapang hahawakan na nila yung gusto Kasi sabi mo nga, Brusco was just waiting. At ngayon kahit siya na mismo yung pumronta lagi. And that's also a bait labas sa Twisted Minds na ngayon is eyeing the last turtle of the game. Ilalabas ito ni Kirk pagdating sa turtle pit. Pero hindi yata muna lalabas dito. Sila MP the King still hiding dito sa may top lane. Dahil hinintay nila itong si Owl na makarating doon sa laban. At walang mamamataan, dalawang ultimates halos ang ginamit ng dalawa sa mga miyembro ngayon ng ONIC. Twisted Minds, now is their time para makapag-advance in this certain situation. MP the King na naman ang tumatarget. Kirk doing actually the same thing as si Kaloy nasa may badalikuran. Golden Nandun Hour. naman yung stun golden hour para doon sa pagong. Laban na naman ito si Kirk. Si Bruce kung mamataan. Magbabakaway sila pero si Kirk tuloy-tuloy pa actually doing the front lines. Looking at it again. Reset na naman ang pagong na mabilis na namang i-burst down ng iba sa mga members ngayon ng ONIC PH. Pero si MP the King pa rin ang makakuha niyan. Knockdown para kay Kaloy. So may bawi naman ng ONIC. Pabalik na naman ulit para sa Super Family. It's a double kill para kay Super Prince. Kuha man ang objective ng Twist. ONIC pa rin ang may kills. Kinuha na din ni Super Prince yung pagkopya doon sa Tsunami Slap that eventually punished Twisted Minds. Kirk surviving and that was so crucial as well. Dahil siya yung naging dahilan kung ba't nag-overextend Twisted Minds. Still, di natin pwede tangkin. Napakaganda ng retry coming out from MP the King. But that will not be enough to save them from that turtle fight. At most, laging 2 steps ahead ang ONIC Philippines. Even if it's the cost of the turtle. Pero mas juicy naman yung nakukuha nilang trades dito. And now it's Kaloy proactively seeking dito si Kirk. Hindi na siya pinatakas na iba sa members. Pero din may blazing do it na bibitawan ni Owl. It's gonna be another shutdown para sa kanila ngayon. Lanzo mababanatan si Savero at si Brusco ang mababack away. Biglang naging 3 na lang ang ONIC Philippines. What an engagement from Twisted Minds. With just 2 deaths, ang ONIC nawalan agad ng control sa laban, nawalan na rin yung lead na meron sila. Savero and Prince pa yung nabigyan dito ng Twisted Minds. Owl, what an entry with this Claude. Ma-nerf man because of that mana na requirement na sa isang Claude. Pag naman talaga napag-blazing do it ka ng ganon, solidong-solido. All you can nerf the hero but you can never nerf the player. Owl na yan eh. Nakita naman natin kahit hindi man 360 yung vision niya, naging 360 naman yung blazing duet niya onto crucial members of ONIC Philippines. And now, sabi nga natin, that is just 2 members down pero natakat agad yung lead na hawak ng ONIC Philippines. And talking about the items as well, nakakahabol na rin kasi kahit papano dito si Owl. And that is just 200 gold
nalamang nitong si Savero, who is currently 1-1 and 4. Battle spells para sa ONIC kasi okay, ganun din naman para sa Twisted. So, again, wala munang magkakaroon ng engagement dahil 5 segundo na lang ay lalabas na ang pinakaunang Lord ng game number 2. Yung sudden movement ng Twisted na nakapagpaspook dito sa mga members ng ONIC Philippines. And ito yung sinasabi natin, appreciate natin. Yes, yung Hilda, medyo mahihirapan man siya. But when he manages to find the right angle doon ni kila King Kong, kahit abangan yung space escape or even Savero at Mosa, ay mas maganda yung magiging foundation or forte dito ng Twisted Minds. And now, pag-uusapan din natin yung pagtao nila dito sa Lord na sisimulan and most likely ay hindi naman kukunin agad ng ONIC. Si 3 items para kay King Kong. Hindi na basta-basta. Ito, kanyang build. And of course, it will allow him to have almost unlimited na mga dash as the Harley. So, nandito na tayo sa King Kong moments where lagi siya nagpa-poke, lagi nagpapalow na kalaban. And now, he's not safe from this one. Yep. So is MP the King. It's all about making his presence known. At kung sino man yung nakikita natin na very vulnerable sa ganon ay si Owl, especially Sean as well. Pero mamaya nila problemahin yan kasi sa ngayon ay mukhang ang ONIC pa rin na masasabi natin may hawak dito sa posisyon sa Lord na nire-reset lang ni Savero at nag-aantay lang sila kung sinong lalalim sa members ng Twisted. Yung mga ganitong klase ng ganap, alam mong may mangyayaring Alam mo malaki pagkatapos. Ito na yun eh. Talagang hinay-hinay lang. Trinity para dito sa Claude. Tahimik lang ng konti, nabuo na rin ni Owl. Gaya nga ng nasabi ni Wolf kanina, Twisted Minds working on both lanes. Mukhang matatagpuan nila si King Kong na nasa may bandang ibaba. Ito na yata ang bintana para sa Twisted. Anong kanilang gagawin sa pagkakataon na ito? All 5 men are there available. Kalahati na rin ang buhay ng Lord pero tila hindi sila nag-e-engage. Okay. Dahil alam nila na nagbalik na kaagad si King Kong mula sa ibaba ng ating mapa. And this might be another reset. Wala na namang galawan mula sa kabilang team. Oh, the Lord dance. Dito natin nakikita yung appreciation for ONIC. Na sabihin pa natin napapalayo si King Kong, but at what cost naman, okay lang kasi mabilis makakabalik with the space escape. Correct me if I'm wrong, Wolf. Nagsimula tayo 9:30. Parang ganun nga, no? Magdo 12 minuto na tayo, pero still, backing daw mag-evolve. Mag-evolve na yung Lord. Mag-evolve na yung Lord. Parating na tayo sa 12 minutes at yun na yata ang magiging kaso. Wala na rin yung mga holy defense ng ating mga inhibitors. So mukhang ito na ang posibleng pagkakataon para magpalagad sila at nagbaburst down na naman ng ONIC. Naging aware na ang Twisted at si Kiko makakuha niyan. It's gonna be another tsunami slam na bibitawan na ito si Bruce Kong. Kung mawawala si Kirk, pupulas. At sila sa may batalikuran. Si King Kong na naman ang mamataan. It's gonna be the rest of the members of Twisted Minds actually locking in. Pero sa naiwan, si Kaloy, si King Kong mag-burst out sa tulong ng mga baraha at mukhang wala nang mawawala sa Twisted Minds. Pero ang ONIC ang nakakuha ng Lord. Very important Lord doon, Tina, na nakita natin mula dito sa ONIC. At syempre, yung idea nito is makakalabas sila sa lane. Actually, yung death dito ni Brusco, hindi na iindahin niya ng ONIC Philippines at this point. Basta nagawa mo yung trabaho mo with that golden hour, you're gonna be fine. And ONIC has regained the lead because of that. Tsaka maganda yung dance around nila. Kasi at most, oo, may mapatay man, pero it's just 12 minutes into the game, makakaabot naman. As long as they get the Lord, all is good here para sa ONIC, still establishing the lead. At yung mga members ngayon ng Twisted Minds, ang masasaraduhan ng pinto sa mga inner turrets nila, even on the mid lane and bottom lane, lahat covered na. It's going for ONIC time again. At si Super Prince may ginayang Evil Queller. Ito na naman yung kopya. Actually, yung payong na ibinato nitong si Sean, tila nawindang sila doon kasi yung twist na kaligtaan na nagmamarcha na yung Lord sa may bandang ibaba at basag na naman yung inhibitor. Super Prince still poking, using the damage output. Andun din si Kirk para it is out the Throne of Ruin. And then Kaloy will no longer be able to escape dahil yung baraha ni King Kong ang magpapabagsak sa roamer na twist. Very crucial take here at nakahit pa yung front runner para sa Twisted. At nakita nyo, hindi nga ginamit yung Deadly Magic agad-agad. Nakapagbato pa siya dun kay MP, so na-zone pa si MP, nakapag-push pa sila sa baba. King Kong just playing out of his mind, but of course, Kirk with that play para ma-stun na itong si Kaloy. At si King Kong nakatago na naman sa kanyang bush. Pumasok ulit, imbis na pag ganun yung ginawa ni Prince. Pero same idea, same result ang ginagawa ng ONIC Philippines. Gaya na nangyari ng game number 1. Si King Kong naman na namataas. Si Sean ay mukhang mawawala ng tuluyan!
one. It's gonna be ONIC Philippines taking another one down. Tatlong mga heroes ang namataan ni Brusco at wala nang iba pa. Umatake si MP the King para sana makapalagpa yung iba sa mga members sa Twisted Minds and Kaloy doing his very best para ma-zone out yung iba. Owl na naman na makakatakas pa using the Winter Crown pero ibanahin na lang natin ang target. Si Kaloy na lang ang ating pabagsakin. Apat pa ang nasa ONIC. Ito na yata ang ating paraan para tapusin as 4v2 situation para doon sa mga bola na binabato nitong si Savero as the rest of the members are doing their best to lock in already. Owl and Lanzo ginagawa ang kanilang makakaya para makadepensa at makarating yung tatlo sa kanilang mga kakampi. Will this be enough? The answer might just be yes, pero ito blazing duet came just in time! No! ONIC Philippines! Diversion! Distraction! ONIC sweeps the series!